Nagluto po si Kari ng excellent palabok. Yan po. So, parang ang mangyayari dito, may crispy pata tayo ng papos, tapos may excellent palabok tayo. Putok palabok po ang datingan po natin yan. No? Tapos meron tayo dito. Excellent. Ang excellent po ay available na rin po sa ating mga suking tindahan. Kami po mga grocery available na excellent natin. So, sa mga nagnenegosyo, subukan po natin ng excellent product. Maganda po yung hibla ng pagkapalabok. So, sobrang natatakam na po tayo. Bago po tayo magsimulang kumain, gusto ko lang pong special shoutout po si Tita Carmelita Villamar. Tita Baby, maraming salamat po sa padala sa amin. Kay King, kay Kari, kay Rich, at saka sa akin po. Nasa Guam po sila, Tita Baby. Maraming salamat po. Kaya po mga basic, bago po tayo magsimula, manalangin po muna tayo. Mang banal na dakila po at mga pangyayari po sa lahat. Maraming salamat po sa mga biyayang ito. Naway pagkalaw niyo po na sa mabuting paraan sa araw-araw. Hiniling ko rin po, Ama, na aplusin niyo po na yung mapagpalang kamay ang mga may karamdaman. Hiniling ko po ang lahat na ito. Sa ngalan po na yung mananakop na si Kristo Jesus. Amen. So yan. Sobrang natatakam na ako. Parang gusto ko mag-crispy pata muna. Oh? Kaya mo tayong crispy pata. First bite po natin para sa inyo po mga basic. Up.
Mga Kabasic, sobrang sarap tayo sa excellent pansit canton. Ang sarap, grabe. Orang, pansit canton. Excellent palabok. Sarap ng pagkakadaan ni Mrs. Tsaka ang ganda po nung hibla nung kanyang yung kanto ng palabok. Yun ba yun? Sa mga nagtitindahan at saka sa mga gusto ng panghandaan, try po natin yung brand ng excellent na palabok. Sobrang sarap din po. Sobrang mag-e-enjoy po kayo sa mga hibla niya. And bago po tayo matapos, gusto ko lang pong special shoutout po. Bang bangus po. Si Sir Don tsaka si Sir Joseph. Nasa katapatan po yung branch nila. Tapos yung binilan po natin ng crispy pata. Tapos po, dati po nasa San Isidro po sila. Ngayon po nasa katapatan na po yung branch nila. Tsaka mas maganda po doon, may parking po tayo. Tsaka maluwag yung space. Mas madali po tayo makakabili. Shoutout din sa cook nila, si Sir Chris Landicho, and kay Ma'am Fe and Andrew Mendoza. At syempre, shoutout din sa kanilang rider po, si Boss Aris Mengote, na ARPG Riders. Yan po. So, pwede tayo magpa-deliver dyan. So, yun nga po, muli po, nagpapasalamat kami sa lahat ng sumusuporta sa Diskarteng Basic. Dito na natatapos ang ating video. Bye and God bless po sa lahat.